Okay lang po. Si Kuya Bal, sorbitiro. Ay, maaga lagi nagigising yan, Nay. Ay, ito si ano? Lasing ko. Early bird si Kuya Balay. Ginising namin to Kuya Bal kagabi. Alas 12. Nasa UK pala kayo? Ayun. Anong oras sa UK? 11 p.m. 11. Wala ko. Ganun po ba? Ano pala late pala dyan? Si Kuya Rod Nobino Lahat sa bahay, ito mga at si Ate Lorne TV. mga dumatay pang tatlo. Si Cruz Quatli. Sagap. Opo, kararating lang. Dito nga sila. Mayroon siyang nasagap na impormasyon. Yan lang po ang ating nasagap na Good morning, Sis Laura Birakit, Pinoy Bayanihan Worldwide. Happy Sunday. Sunday. Saan po? Barat po kanino? Ano ba yan? Huwag ganun. Aling hotdog. Yan po, hindi kasi nagkakain ng hotdog. Ayan ang napapala ni Kalampitos. Ayan po, Yan, si Kalampitos, hindi alam mo. Sagap, si Cross Quattro, si Bibang, si Kuya Bal, si Kuya Red. Ay, Sige. Tapos si Bibang po yung nakatalikod. Bibang. meron na po kami. Hindi ba bebang o bibang? Nakuha na namin yung... That may malandi. Browsing details. Si Ay, nakuha na namin. Binigay na ni Kuya. Binigay na ni Kuya Balay. Yan. May kausap si Kuya Bal nga. Bibigay na Ayan, namin. copy me. Message ko sa'yo. Nasaan si ano? Itan. Halos lahat ng baso, wala nang tangkay. Kinagat. Ganda mo ngayon na ya. Nag-ayos ka pa na ya. Kinausap mo lang si Kuya Bal. Nag-ayos ka pa. Ha? Bagong lipstick. Nag-ayos ka pa talaga. Pinagandaan mo ha. Good morning. Nakatulog. Rakita. Good morning. Bagong gising pa yan ha. Bagong gising Mega pa love yan. shout Lagay out. na yan ha. Si Bombay. Ang galing nila yung magtulog. Wala yung tulugan. Po muna tayo. Happy min po. Mga kay Bibang ha. Pero may gising kayo yan. kay Bibang na ya. Ganda Di bali po walang tulog. Wag na walang gising. Ano, alis kami na ng ano, mga 7. Ano ba oras na? Ano oras na tayo? Alis kami na. Kukulab pa tayo kaya no. Pinitan. Ay, magkukulab pa pala kami kay Nathan. Ni Tang cute. Sikat yan eh. Sikat to eh. Kailangan ko. Hindi niyo sasama si Nakawanan Bebang? kami nito. Si Bebang nasa yubak. Subscribe. Ayun. Mag 1 million kami dito. 143 po. Papi TV 143. Naka-ready yan. Ay, naka-live. Sinulong. Kailan Naka-live. Live. Sinulong po muna namin kasi Kailan lalaya? Kailan makulit po laya mo? dito sa labas. Oh, nasaan ka na? Kasi mahal din yun. Kailan laya mo? Kinasuhan po siya ng illegal figuring. Baboy. Araw pa. Wala pa ako pang piyansa. San la mo sing-sing mo? Ganyan. Kailangan ilang taon ba yung na-rape mo? Bata pa yata balita ko. Oo. Hindi. Oo. Nagnakaw sa palengke yan. Yan? Anong ninako sa palengke? Isda. Isda. Nakalaki, buhat-buhat, kaya nahuli. Pag susunod magnakaw ko ng isla, kasi sa bulsa. Pating yung dinala eh. Eh, lumaban yung pating. Morning, Sabi, good morning ko lang ko eh. Kalampitos pa hindi ko lang ko eh. Live ka? Nakalive. Sir, Good morning sa Red Nobino. Red Noveno po. mga kakalampitos dyan. Subscribe natin channel ng Kalampitos. Lahat na nandito, Nathan Pitos. Cross Quattro. Kabumbay. Kabumbay po. Kabumbay I-search mo po yun sa YouTube, hindi niyo mahanap. Kahit po, saan nyo po i-search, wala pa po yan. Kabumbay. Bombay na hindi nagpapautang. Ayan o. Pero Ito po ang advice. Bombay na hindi nagpapautang. Pero sa advice po, Oh, umasa po kayo. Put- Marami po tayong kalokohan. sikliglig na advice. Ayan, si Bro Bobby TV, bising busy. Ayan o.
Naghahanda, pauwi na kami. Pauwi na. Nakalive na. Iwan mo na kami. Nakalive na. Live yan. 1,000 viewers na. 3,000. 26. 2-6. Sa mga subscribers ko ni Kalampitos at saka sa inyong lahat. Tapos salamat ako. Ano yung nakikita yung sa harap? Nag-prepare lang ako dahil 13 years old. 13 years old siya. support natin si Eh tama lang na naman ko talaga yan. Kasi yung mga ganyan tao talaga, hindi nararapat na mabuhay dito sa mundo. Kasi biro mo parang anak niya na, nirip niya. Kaya ibili siya. May anak pa po natira. Nakakatira po ba? Tapos sasabihin niya, hindi niya alam yung ginawa niya. Oo. Anong hindi alam? Anong hindi alam? Pansirik-tirik naman ng mata niya, sasabihin niya, hindi alam. Oo. ako dito. Makaliyad. Ito pa magugulo kanino. Mga nagbubulong-bulong bagay. Mukha ko mo tayo pa. Ano ba itong dila ko? Ano nung nabibig? Bakit itong dila ko? Good morning po sa mga naka-online ngayon. Naka-online. Ayun. Support natin na Kalampitos. Lahat na nandito. Red Nobel, Salamat po, salamat. Bobby TV 143. Sagap Ayan. Good morning daw, sabi ni Darius. Ayan. Atid na, good morning po. Good morning. Bagong gising sa atin. Bagong gising. Copy main mo, copy main. Eh bulay, may dadating pa. Labae. Morning. Good morning, Melody. Ayan. Talentadong igat. Nandito sa kalusugan. Ayan, lahat kayo salamat po. MM. Mga may ingredients na malunggay, mangosteen at extract. Yung mangosteen pinakamaganda dyan. Yung mangosteen. Mm. Kasi yan, malakas mag-araro yan. Tako Ito po, mga sagap ito po Si bro pala niyo. Kalampitos TV. Ay. Kabrader. Si Red. Sikretong samahan. Sikretong samahan. Matitikas. Ang ating hanggang sa kamatayan, hanggang sa libingan. Yan. Hanggang sa huling patak. Patak ng mga guardians. Si Red Nobino. Tahimik si ano. Naka ano lang. Morning po. Morning ma'am. Good morning po. Kagabi lang, maalas 12. Hintay kami lang hintay. Lahat na ng kanta namin. Di So sayang nga eh. Kanta. Nawawala. Tatapos pa lang kayo Ted na. Baka mga 30 minutes. Dumating yung dalawa. Hello, good morning Darius. Darius. Good morning. How are you Darius? What? Good morning. Kahit kailan talaga ano si Darius? Suplado. Ito bulong ng bulong to kanina pa. Palibasa si Bebang iniwan sa yubak. Ano ka ba? Hindi man inaano ng ano. Ano ka ba? Ay, gulawin natin si ano, Sino? si Agapay. Saan ba natulog si Agapay? Ay tara, punta natin. Tara, pupuntahan po namin si Kaagapay. Kami po ay mambubulabog. Akyat po kami dito sa matarik Si Agapay. matarik na bundok. Ayan. Andito, hanapin natin si Kaagapay. Rico, uy baka malaglag ka dito. Gulawin namin si Agapay. Oo. Ayan po si Sorbiterong Balaguer. Delia Sanico, shout out po. Ayan, pupunta po namin ngayon si Kaagapay. Nasa. Good morning, Padi, ingat. Sandro Hart. Si Hello, good Ate morning Lorny po sa TV. inyong lahat. Sa lahat lang, hindi kayo kasama sila. Hindi kami kasama. Bakit? Hindi naman yata kami dyan. Anong meron siyang wala Huwag ako? nyo silang i-subscribe. Sama na ugali na. Sa bahay ito. Hindi promotion, demotion. Nawala to yung pinagtitripan niya, no? Huwag nyo silang i-subscribe kasi wala naman silang ginagawa. Ay, Pero, hindi, ano nyo po yung channel nila po. Si, Mm. Ano po yung sinasabi mo lagi? Kalampitos.
Mga damo. Yan. Subscribe niyo mga... Kuya Red. Ay, Mga damo ko. subscribe natin to Mga damo ko. Nahiya tuloy ako. Nahiyain talaga ako. Nahiyain pala ito si Bibo. Hello po. Ay, hello. Mahiram yung... Shout out. Good morning, good morning. Nakabiyok kay Kalampitos. Pwede mahiram yung sunglass. Maraming salamat sa pagsuporta Ang ng ating- mga charity vlogger na katulad niyo. Kalampitos. Salamat. Good morning Maraming po lahat. sa inyong lahat. Maraming salamat. Ah. Uy, gagawin ko to introduction. Ayusin mo. Anong sasabihin ko ba? Ito po si Bibay. Support. Like and subscribe lang. Ayo po. Lori TV po. Huwag niyo pong i-subscribe, huwag niyo i-follow. Maraming salamat po sa inyong lahat. And that's all. Thank you. O yung Si wig mo lang. Bibang na lang, si Bibang. Bibang. Walang si Biba. Naka-live pala to. Gusto niyo magpalit ng costume si Bibang? Gusto nila. Sige, magpapalit ako. Ayun. Abangan niyo po, magpapalit ng costume si Commander Bibang. Magpapalit. Doon na! Yan na. Intro mo ako ah. Dapat pinakita mo muna si Bibo. Ay, naka-live ka? Oh. Ito si Ate Lorny TV. Hindi Ayan. naman sikat si Bibo, si Bibang. Ang ating mga Hello po. defenders. Kasama niya si si Hi. Kuya Red Nobino, ang ating brotherhood. Ayan. Kalampitos. Subscribe po natin to mga damong to. Dati pa yung Umagang-umaga nang gugulo na. Ayan. umaga nanggugulo kami. Cruz 4 TV. Bruce 4 TV po. Madami ng morning. Ano na yan? Si Morning na yan. si Katagumpay. Ay, Katagumpay pala. Kaaga ka pa. Katagumpay, ayun. Bye. Ayan. Hello, magandang umaga. Ayun. Ako nagsalita. Good morning po. Ayun. Ayan, Lalabas na po kaya si Bibang, may paantay tagal po yan, kasi niya. ayan. Janet, Real talk, nagkape na po ba kayong lahat? Opo, yan ganito. yung iniwan ko kagad sa live ko. Tapos, Maraming salamat. Ayan, maraming salamat po sa mga nanonood ngayon ng live. Ayan. Ay, mga seryoso. Hmm. Kape. Manoy Official. Shout out po. 74 million views. Ayan. Good morning everyone. God bless. Sabi ni Janet Buela. Ayan. Shout out Manoy Official. Ayan. Nature pa shout out po from Vancouver, Canada. Manoy Official. Bangkor, Canada. Bangkor? Vancouver. Ay, Vancouver. Vancouver. Walang ang cover eh. Sabi na eh. Bangkor. Vancouver. Ayan. Aray ko, Bangkor. Vancouver. Ay, bubusan tayo ng mainit na tubig ni Kagapay. Ayan, sa good morning, 92 million viewers. Watching from Taiwan, shout out. Ayan. God bless you all, sabi ni Matilde Bello Milla Flor. Para wala kayong tulog ah. Opo, wala kaming gising. Ay, di baling walang gising kaysa walang tulog. Ano ba? Di ba yung Walang tulog, wag lang walang gising. Ayan. Sagap, mahina po signal mo. Hindi po siya naka-live. Kanina pa yun. Itong ang mahirap eh, nandito yung Sagap TV. Mm. Nahirapan kami makasagap ng Signal. Kasi signal. ginawa ko na lahat yung sagap, Mm. kaya hindi na sila makasagap. Ang ingay ng ingay mo kalingap. Sheila Ano Rapo. kami doon? Happy Sunday po, Talintatong Kabus Vlogs. Ayan. Nanay Priscilla. Shoutout nga pala kay kay Sis Antoinette Doctor, Sis Bicolana Ayala Vlogs. Ayan. Bruscos Locos. Si Gabisera. Good morning, Gabisera. Isang mapagpalang umaga. Ayan. Kasi ang nandun lang. Shout out po 1 million viewers. Ayan. Ang nandito lang. Shoutout po sa
viewers ni Kalampitos TV. Ayan. Kalampunay. Ano, bakit bubong? Bakit daw bubong nakita namin, pre? Ah, Saan mo pinakita yung bubong? Kalamputas. kalampo. Bakit bubong nakita namin? Gigi Albasan. Oo, Ayan. yun. Nasaan si Jojo? Nandiyan? Hindi, magano sa'yo. Pasok. May pumasok si Jojo Albasan? Wala, yung YouTube. Good morning everyone, Sir Kalampitos. Shout out po. Wow. Si Kagapay di pa naghilamos, may muta pa. Sabi niya, Sheila Rapay. Dito po. Ang liit na ng muta. Ay, magandang umaga sa inyo lahat. Yan, shout out po kay Ma'am Shi 115. Julia. Yan. 115 Baka naman. 115,000 na po. million. Milyon pala. Milyon. Kala ko. 115 million in the Akala ko house sa bahay. 115,000. Kalampitos. Ayan, Support po, Cross 4 TV. Bisitahin niyo po. support po natin ang lahat ng official Kalinga partners. Ayan, Naman po. si Bobby TV 143. 4 TV. Ayan po, Opo, may- pantayin tayo po si Bebang kasi nagpapalit po siya ng ng katauhan ngayon. At, Mulunok po, ng bato. pumayat. Mulunok ng bato. Hindi po kumain kagabi yun. Ay, hindi ko. Kahit nga daw po siya. Hindi lang halata. Ayan, good morning Becky naman. Ay, wala po ditong Becky. Pa-support po si Silva. Ako yung big enemy. Ay, ito po yun. Kilala na Ay, siya pala yun, ang Becky. Siya po yung Becky, umami na siya. 120 million, 26 million in the house. Salamat Pa-support po si Cross 4 TV at yung kalinga partner natin na si Edward T. at Premier Tolentino. Yan. Umagang sasayaw po ni Bebang mamaya, pantay na lang po kasi nagpapalit po siya, umiinom pa siya ng, ay, lulunok pa siya ng malaking bato para maging si Bebang. Bebang! Ganun. 133 million viewers. Salamat po sa panonood. Oh, Isang mapagpalang good morning. ayan. Yan. Bekene man. Big enemy, Bombay. Oh, Hello Bekene po. man. Ayan. Ayan. Mga nawawala na po yung ating mga kasamahan. Iniwan na tayo. Kabumbay, sabi nyo kanina, walang tulog. Pero nag-out kayo. Ganun. Nag-out po kami kasi may inasikaso pa. Wala pong tulog pa rin to. Wala pa pong tulog si Kabumbay. Busy pa po tayo kanina kaya nag-out na po kami. Siya po ngayon ay kakatulog lang. Ay kakagising lang. Natutulog po tayo ng gising. Sa Bebang po, pantayin-tayin na lang. Nananagi. Meron na lang tayong, Sa mga hindi pa po nakaka-move on sa hotdog, ano po yung hotdog? Ay, hello po. ayan. Paantayin na lang po si Bebang kasi, yun nga, hindi niya malunok-lunok yung bato para mag-transform bilang isang Bebang. Ayan. Hindi niya malunok. Morning. Si Kaagapay. Good morning. Kalampits Channel. Bombay na walang channel. Si Bombay ang nagluto ng almusal at nagtimpla ng kape. Opo, siya yung nagtimpla. Mabait to. Kasama niya, tinulungan siya ni Cruz 4. Ayan. Shoutout po, 142 million viewers. Sa 149 Sa lahat po natin million mga po natin OFW na- yung masisigasig at masisipag morning po para sa inyo lahat. ipataguyod ang kanilang pamilya. Maraming salamat po dahil hindi kayo nawawalan ng pag-asa para ipagpatuloy ang inyong mga pangarap, ating mga pangarap sa ano. Ay. Si Bebang po mukhang natatagalan, mukhang Oo. napagsamantalahan na po ni Cruz 4. Kaya po hindi pa po bumabalik. Ano po? Si Bebang po mukhang natata. Ayun, basta natata. Galan, sabi niya. Ito po si Kuya Ay, Red. si Kuya Red, Grabe si baby. Ito po si Oh, Kuya anong nangyari? Red. Inano ko na baby. Pinupog ako. Grabe, matindi. Si Nasa, Kuya Red po pala napagsamantalahan ni Bebang. ayun, sinundan sa CR. Grabe si baby. Ayan, 151 million. Ay. Ako po ay medyo malulubat na at pantayin-tayin na lang po ano. Nagpapalit lang ng costume si B-boy para maging Bangbang. Ay Bebang.
Ano yung bambang? Bangbang. Yung ano, sa Bicol, yung bangbang, yung ano, yung... Ay, alibangbang. Alibangbang pala yun. Alibangbang. Sa Bicol. Ang bambang yata yung kanal. Kung hindi po Ay, oo, nagkakamali, kanal. yung kanal po ba yung bambang na sinasabi? Oh, bangbang. Walang tulugan. Hello Kuya Reb. Wala po ditong pangalang Reb. Opo. Red po, Red. Ayan. Baka si Red for White. Oh, si Kuya Red po yun. Red. Good morning po watching from Hong Kong. Para Mila Antonio. Yan. Mila Antonio. Si Bangbang po ay ano pa malapit na. Matataba. Matataba. Ito na ano. Si ano po yung kasalukuyang napiit ngayon dito sa ano Yan po. sa Manila City Yan. Jail si ano ay sa pala yung taluto. Si Bobby TV, magluluto tayong almusal dahil ayaw kong magugutuman si Bombay. Magugutuman. Si Bombay magugutuman. Ayan o. Tinatanong ko siya kung kailan siya alaya dyan sa kanyang kinalalagyan. Wala pang pinalabas yung... Wala po kumpiyansa, wala pang piyansa. Wala pa. Wala pa. Kumpiyansa. Eh, yung kumpiyansa, naka-ready na ba? Di pa Wala pa rin. Naku. Yan po si Kababi. Nakulong po sa kasong panggagahasa. Anong ginasa niya? Si Bebang po. Bebang. Nagtatransform. Ayan. Hindi niya malunok-lunok yung bato Oh, hello daw sa para maging isang bangbang. Roxanne Carbonell. Hello din po sa iyo. Masarap yung carbonate. Ay, Carbonara. Carbonara. Carbonara yun. Carbonara po yung ibig ni Kalampitos. carbonate. Yung Ayan. pong carbonell po. Talagang ano. Meron na lang po tayong Parang pareho lang kami pag nag-vlog, ano. ayan. Meron po tayong ano. Nakakita na po kayong ano ng si Tik Jun. Ayan. Siya po si Tik Jun, may bisita tayo. Tik Jun. Hello Ayan. po, 173 million viewers. kumusta po? And good morning po. Siya po ay nanghihina pa ngayon kasi Kaagapay po. wala pa siyang gising. Ma'am si Julia, matulog na. Yan o, andito na naman sila. Ay po, Hindi na rin yata sila natutulog. wala pong tulugan. Andito. Kabumbay. Ma'am. Hello everyone, mga Kalinga partners. Meron po akong Ito po, may dumating po tayo. I Ayan. introduce Ito po si Super Joey. Ay, tusan po natin Super Joey. Ayun na. Ayun na. Ayun. Walang signal dyan. girl. I don't know. I don't mind. Kami. Oh, Gabi. Oh. Ladies and gentlemen, from General Santos Rica, weighing 1,500 pounds, itlog pa lang. Bebang alias Bangbang. Hinahanap ko po yung bahay ni ano, ni Bal Santos Matubang. Ah, Hindi po dito yon. Sa kabila. May nakapagturo dito. kumusta naman po yung tulog niyo sa sa Yubak? Diyos ko, anaalog ang lola mo. Diyos ko, buti na lang hindi na ano yung buhok ko. My gosh, nakakaloka talaga. Kasi ang bilis ni Bibi magpatakbo. My God, Fairness. I hate drugs. Punyeta, sino ba itong ano na to? Sino yung hampas lupang yan? Ay, hinampas ko na sa lupa. Tama. Yung bahay ni Hampas ano? lupa. Ito ba yung bahay ni Bal Santos Matubang? Ito nga, hindi po kayo nagkakamali. Kasi, Tapong inyong napuntahan. di ba may anak siyang si Rob? Ay. Huwag gayon. Nahiya ako. Andyan ba siya? Gagalit si Andyan. attorney sa'yo. Oo. May nakapagturo kasi dito kasi nakatira. Oo. Dito lang kasi nakatira yun. Ah. Andyan ba siya? Ayan. Hindi kaya yun. Sino ka naman? Ba't video ka ng video sa akin? Artista. Ang ganda-ganda ko talaga, walang duda. Oo. Ay, Hel- kung makita si Ravena James. May dala ka bang balingo? Ayun, napakaganda po ngayon ni Be.
Ni Bebang. Tsaka ano, bagong ribbon show, mga Tingnan nyo ako. bagong ribbon show. Gandang David Salon ba yan, Bebang? Do. Gandang David Salon ba yan? Hindi. Yun lang to. Malabo daw yung live. Barbero lang. Ano ba to? DIY Ba't lang. kailangan tutukan mga camera? Ano ba to? Hindi Ano tao ba to? ano? Di ba yan yung Ambitious ang bakla to. Ko ah. naka-pek-pek short? Naka-pek-pek short. YouTuber ka ba? YouTuber ka ba? Naka-pek-pek short. Umagang umaga. YouTuber ka? Naka-pek-pek Yung short. mga bulbul bumababa na. YouTuber ka ba? YouTuber? Ba't ka nandito? May sadya kasi ako balsan. Ah, kay Kuya Bal, hingi nga ng tulong. Hingin tulong. Maging ako ng bigas. Ay, wala nang bigas namin. May pamigay na. Bal Santos matubang hindi sa ba't namin? Eh, para kami yung tagabuhat ng bigas ni Kuya Bal. Oo. Kaya pala mukha kang kargador. Alam na. Kaya pala. Pwede ba si Bal Santos matubang papunta? Wala. Ah, pwede. Halika, samahan kita. Sige, Ay, tara, magbibigyan tara. ka namin. Sige, pasok. Oh, yung ano yung alalay mo? Si B-boy nasaan? Ay, siya naman pinalit mo sa iyo ba? Na malingki. Ay, ka naman. Kala ko siya yung pinalit mo sa iyo. Halika, pasok. Ganda yun. Okay. Pupunta po tayo ngayon kay ano. Bahay niya. Ayun na, hinihingi mo. Dog food ba yata? Dog food. Ito, Pasensya ito. ka na pala. May rasyon na po kay Bebang. Naubusan na kami ng Isang sakong dog food. Pare. Saka mo na muna. Ayun. Dog food? Bakit Isang dog sakong food? dog food. Dahil dyan. Pasensya na po kayo. Naubusan na po kasi kami ng bigas. Kaya po, Sakto sa'yo yan, mananaba ka dog dyan. food na po muna kami binigyan. Mabait kami Kaya talaga to. Sa'yo na yan. Oo, nanalo siya ng isang sakong dog foods. Patagalin mo yan ha, patagalin Ayuda mo mula yan, sa ha? ating kalingap. Mawi ka na, uwi ka. Para naman ako si Nanay Nanita. Kinakain sa Uy, pasalamatan mo si Kuya Bal. Oh, punta ka Oh, doon, pasalamat. pasalamatan mo. O, tara. Dalhin mo na yung dog foods. Dali mo na. kung ano ba to. Pasalamat kayo kay Kuya Bal. Ayan. Naubusan na kasi kami ng bigas. Kaya, Oo, pasalamat ka doon. pagtyaga mo na muna. Ayan na. Ayan na. Andiyan ba siya? Andyan, andyan. Ayan, buat-buat niyo yung dog foods. Pasalubong pa ako nito. Inagawan niyo si Darius. May pasalubong ako nito kay ano. Kay Papa Rab. Ito po yung pasalubong. Asa si Papa Rab? Magandang araw po. Bagong ribbon pati si ano, si Bebang. Oh, live by satellite. Good morning po. Ayan, may naghahanap po sa'yo, Kuya Bal. Ayan po. Oo. May pasalubong po ako kay Papa Rab. Ayan, ayan na. Isang dyan. Good morning, good morning. Ay, ang ganda ni Bibang, oh. Thank you. Ang ganda ng legs. Birding birdie. Sino ka? Type mo ba si Gab? Vlogger ka rin. Hindi pa siya nahihimot. Sa pala, sa Sabi ko paka. na. So yan yung para-paraan. Ano yun? Para-para. Sa pa daw, sa pa daw. Vlogger ka rin. Ay, gusto ba yan lumalaban? Alam. Binata ka pa. Mga tanong talaga. lang si Rob, kaya ako napag-tripan nito. May hinahanap po kasi nakapagturo sa akin. Dito na nakatira si Bal Santos na to. Oo. Ay, Ayan, yan ano na. pong kailangan yung tulong kay Kuya Bal? Mm. Papa. Ay! Papa! Nag-propose na. Tapos na. Andyan ba si ano? Rob. Wala si Rob. Ay, umalis daw. May ka-date. Ay, Ayan, natakot sa'yo si Gab. Malis na rin si Gab. Natakot sa'yo. Uy, grabe naman to si virgin na virgin. Mukhang hila. Diyos ko, parang minor na edad. Ang laki pala ng braso ni Bibang. Lagi kasi ako nagbubuhat. Lagi ako nagbubuhat sa amin sa kumpinsan. ito si Rob. Ayan, Ayan na si Rob, oh. Ayan na si Rob. Ito na si Kalingap Rob. Ay, anong nangyari? Ba't nagbubuhat kang magdirigma? Ako yung kaluluwa ni Rob. Diyos ko, kung panaginip lang ito, gusto ko na magising. Hindi ba? Hala, Live tuloy si Oh, Kuya ba't Bal. umalis ka? Ba't ka umalis? Ay, ano na? Dito! Ano ba?
Balik, balik, balik. Umalit ka doon. Mag-1 million kada exposure mo. Ayun na. Ayun. Ito na po yung pumalit kay Kalinga Prab. Wala, si Papa, nag-live si Papa. Papa mo yan? Oo, bakit masama? Ay, grabe. Nakakuha ka ng May batas bang pinagbabawal na bawal magtumawag ng Papa? Nakukulong ba ko niyan? Hindi. Para kang si Next yan, dila ko anong pinagbabawal. Si Bibang. Dito po si Bibang, kararating lang po. Yung tatlo, gabi si Bibang umaga na dumating. Ba't umaga ka na? Inumaga ka? Pero kailangan pa ba itanongin pag mga dalaga? Kailangan. Panimusan kami sa dumaan. Eh, siyempre pag mga dalaga, maraming dinadaan. Hindi daw. Nagka-problema sa swab test yan. Ah, hinarang ka na checkpoint. Oo. May mga balahibo yung ilong. Pinakita ko lang ang aking ganda. Ay, shoutout daw Bibang, shoutout daw Bibang. Tawag ka. Mag-shoutout kayo. Shoutout ka Bibang, shoutout mo. Pero ano ba ito nangyari, Papa? Ba't pinawala? Lipat po kami sa ano, kay Kuya Bal. Papa! Pwede dito na kayo. Ito, umalis ka. Yan. Kita ron, gusto mo pwede nga partners daw. Salita daw si Bibang. Yan. Yan. Dito ka kagapay. Good morning po. Nakalag sila sa channel ni Kuya Bal. Teka muna, may. Tara. Basa tayo, basa. Nagbasa daw kayo ng message. Basa-basa. Pardo B! Wow! Dispardo. Ginataw. Hello. Hello, Kuya Valero Bibang. Inantay lang namin Si Bibang, ang kapalit ni Kuya Na kay Bal. Kuya Bal po tayo. Inantay lang Lipat namin po. yung pagdating ni Bibang. Inantay lang namin. At mamaya-maya kami Bye-bye po. aalis. Lipat po tayo kay Kuya Bal. Inantay lang namin. Yan. Yan, oo. Paraan lang yan. Diba? Hello, Kuya Bal. Hello, Kuya Bal. Alma Sarol. Sawa na daw siya, Kuya. Gusto daw niya yung buwan. Hello, Kuya Bal watching from Kuwait, Pilar. Ledesma channel. Hello po. Good morning po sa inyo lahat.